guys. No. Mali yung intro natin. Mali. Alright. Okay, alright sa inyo guys. At ngayon ay maglalaro tayo ng panibawang laro na tatawagin natin ito The Miriam The Escape. At ito is napaka-highly requested. Ito is maganda ito laruin, adventure, story game, gano'n, etc. So yeah, bali gabi na ako naglaro na ito kasi nagabi na ako module. So yeah, pagpatuloy natin siya. And yes, what's this? Chapter 1 alone. Wait, ito. Chapter 2. Okay, ito na lang. Chapter 1. So chapter 1 pala ako, baguhan pala ako. And chapter by chapter pala to guys, no. Pagpasensya nyo kung chapter by chapter. Wait, ano gagawin natin dito? Oh, so nagtatalon-talon tayo, ganun. So ito is bale, nag-request natin sa akin na itong mga 16 na ito. So malaki-laki na rin. So anong gagawin natin dito? Bobo! Oh. The fun. Okay, so bawal tayong tumutok sa ilaw. Bawal na tayong tumutok. Ayan. Oy! Stop. Think fast. Okay, think fast. I need to... Yung gagawin natin, dapat harangin natin yun. Saan tayo harang? I think what's this? Ayun. Okay, nakaharang. So next, dapat maharang natin to. Wait, R-A-A. A nga. Yun. Shams. Ang galing natin. Ang talino natin. So ngayon ay punta ulit tayo dito. Yan. So kung natin yung susi. Yan. Okay. Alright guys. Alright. Ang galing ko talaga naman. Oh my god. Tanga mo. Oh my god dyan. Oh my. Ay. Diyos ke be. Surra sa mutya ni. Nakakairit. A. Yan. Nye. Tapat na hulog ako doon. Ang galing na ng plano eh. Okay, so nakagaling na yan. Okay. Kunin mo yung susi. And yan, nagawa mo. Oh my god. Yes, nagawa mo dyan, Home, alone to, stage 1 to 2. Okay, tumano na to, umano na. So, ngayon, ang gagawin ko dito. Wait. Ayaw. Nope. Teka lang. Ang gagawin ko dito. Ay, oh my god. Gagi. Gogo. Nope. Ay, gagawin natin dito is tutulak natin to. Tulak. And boom. Yan. Palapempem pala boom. Talon. Oh my god. Talon, Lodi. Talon. I said talon. Okay, talon. Where is the freaking talon? Yan. Nakuha ko rin, Lods. Nakamali. Tas stock pa dito. Yan. Okay. Oh! Takbo. Yan. Okay. Okay, so nakakadanan tayo doon. Oy! Yan! Oh my god, are you freaking serious right now? Natin to. Talon. Yun! Alright. Okay, so we think we're good. Wag kang Oops. We're good. Okay, think fast. Okay. Talon. Okay, yan. Good na tayo, good na. Yeah, ito chapter 1 pa lang, nahirapan na ako. Okay. Talon ka dyan, talon ka sabi, talon. Yun. So, I think I will do it here. And, wait, ano gagawin ko dito? Nope, side it. Ganito, I think. Siya, saan gagawin dito? Ayun. Perfect, dude. Perfecto. Dito. No! Oh my god. Shem. Bobo ka daw ng Oh! Oh my god. Talon. Yan. What is it, tanga, dude? So, doon pala ako dadaan sa may pinaka-exit na yon. Tsakaboy. Yan. Talon. Yan. Perfect, dude. Perfect. Text natin. Ayun. Chapter 1. Completed. Bam. So, nawala ulit ako. Wow. So
Home Alone 1 Stage 3. Saan tayo dadaan? Ganito. Yan. Okay. Next tayo. Gagawin natin elevator. Where's my elevator? Ang gagawin natin dito? Wait. No, okay. Alam ko na. Yung, ayaw. Ano ba yun dyan? Oy. Okay, A is the best medicine, okay ha? Takbo, mates, takbo. Are you funning? Oh, Shemsi. Shem luglug baluglug. No! Oh my god, dang it. Are you freaking serious? Oops. Nope. Freaking serious, dude. Okay, ko natin isusi. And go. Yan. Go. Yarn. Go. Yan. Okay, Shams. Okay, Shams. So, ang gagawin natin ay doon tayo lulusot. Oh my god. Oh, yan. So, tayo dito. Nope. Okay. Ayun! Bam! Ayun ako. This is dyan. Bam! Freaking dude. For Alone, Chapter 2. Chapter 4. Stage 1, Chapter 4, Alone. Yes, we're getting good. Okay. Chapter 2 na tayo. Alam ko, pahirap eh. So, yun, we saw. Saan ako dadaan? I saw. Yun! Takbo. So! Yun! Oh my god! Yes! Woo! Okay. Good. Good day, good. Yun! Patayin mo! Oh, siya. Sumagikot pala tayo. Ganun. Nops. Yups. Siya pala. Boom. Oh! Oh my. Siya pala pumpong. Okay. We're getting good. Siya pala pumpong. Siya pala pampeng. Siya pala pumpong. Okay. Dapat man nakandito na sa may kabila. Shems, yeah. Okay. Ampro natin. Okay. Good na tayo. Good na. Yes! What the heck is going on, dude? Okay. So, pagaling tayo ng pagaling. Which puro tayo pa. Galing na itong game na to. So, parang challenging na rin to. Kumbaga challenging na to. It's challenging na. Yes. Yan. Oh, sige. Dapat tayo dito. Yun. Bam! Galing ko, no? Galing. So, tayo dito sa may, porsyentuhan. So, galing tayo sa may porsyentuhan. Yan. Tapos, ang gagawin natin is, pag nakapantay na, yan. Good. Yan. Yes, sir! Good. So, I think ito na ng video to guys. And sana magustuhan nyo. Please, like, share, and don't forget to subscribe for more. Pindutin nyo lang yung maliit na notification bell dyan para ma-notify kayo sa every video na upload ko sa ito ng mga video to guys. And God bless you all and Stemboy and bye-bye sa inyo. Peace and yes.